Hi guys! Welcome back again to our channel. So for this video guys, ay update ulit tayo sa ating mga Belgian Shamo. And also, since 2 months ago na yon, so ngayon ang gagawin natin is kikuluhin natin sila. Anyway, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, isubscribe mo na ang channel na to. And please do like it. Comment down below pa rin sa mga katanungan nyo and request videos nyo. And also guys, like our page on Facebook. Yan po yung page namin sa Facebook. Sikat yung araw dito sa amin guys. Kasi yung mga puno or yung mga puno ng Madrid cacao is pinaget rid off na namin yun or pinakuha na namin yun. Yun na yung lalagyan natin ng net. So ngayon papakita ko muna sa inyo yung harapan ng aming bahay or ng aming yard. Ito na yung bandang harapan namin. So yung puno ng rambutan dyan. Tapos may puno ulit ng Madrid cacao. Ayan. So yan na lang yung makikita natin guys kung malapitan. Yan yung aming harapan. So yan yung paglalagyan natin ng net guys. So maganda na siya. Kahapon namin yan trinabaho ng partner ko. So ayan. Guys, yun yung harapan ng aming bahay. So ngayon naman guys, meron nga pala akong or meron na kaming nalipat from brooder area. Palipat doon sa isa pa naming kulungan kasi nilipat na namin sila. So yung dumi kasi nila doon guys, napakabaho na sa brooder. Pakita ko rin yan sa inyo ngayon. Nalipat na sila from brooder sa ating brooder area doon sa kanilang permanent until such then na pwede na silang ma-free range. So, I will update you there sa ating mga sisiw na yun. So, ito na yung aming mga sisiw. Matatandaan nyo, ito sila yung nasa kabilang brooder area. So, dalawa kasi yun, di ba? One para sa mga Shamo at saka yung 2 yung mga sisiw natin na native. So, ayan na sila guys. Ang ganda na ng kanilang pakiramdam dito. Kaya medyo madungis yan guys. Alam nyo, madudungis yan guys kasi wet feeding na kami guys. Madudungis dahil yan sa pagkain na binasa natin. Kaya ganyan yung kanilang mukha. So sa susunod na video guys, sasabihin ko sa inyo kung bakit choice namin or ginusto talaga namin na wet feeding aside sa hindi natatapon o hindi nila kinakaskas yung pagkain na nandun kapag wet feeding. So ngayon naman punta na tayo doon sa ating Belgian na mga alaga para ma-update ko na kayo. So guys, nasa brooder area na ako. Papakita ko na muna yung iba nilang kasama dito sa area kasi marami sila dito. So 7 heads sila na nakalagay lang sa limber or square fence kasi ayaw namin na dun sila sa labas since marami nga ding mga ibang manok na nakakagala na meron pang mga sipon. So ayaw namin na mapasama sila or mahawaan sila. Papakita ko sa inyo. Ito yung matatandaan nyo si Maas. Dito na tayo kay Gulayat guys. Ayan si Gulayat. Dito naman, ito na yung ating mga Belgian na mga manok. So ayan guys oh. Kung matatandaan nyo guys, 4 diba sila? So ang nangyari kasi dun sa isa, may pagkabatugan kasi yun. Kaya ang nangyari sa kanya ay medyo nagkaroon siya ng problema. Actually malala talaga. So yung problema niya guys is para siyang tornado na yung ulo niya is paikot-ikot. That time, kumakain kami and then tapos na silang naligo. Actually nilalagay na lang sila sa limber para matuyo. Yung isang stag o yung kapatid niya pumunta sa kanya na nasa limber siya. So ang pagkakaligo na kasi namin nun is yung dalawang pulet kasama nung merong diferensya na ngayon. Yung aming nandito naman na okay, siya yung nasa labas. Pag tinutuka siya nung kanyang kapatid na nasa labas, ayun, sumasalpok din siya. Nangyari is hindi siya nakakaganti kasi nga nasa loob siya. So ang puntos lang is yung nasa labas. So ang nangyari sa kanya ay eto na guys. Ang lala talaga guys. So ayan. Eto na yung isang kapatid ng ating Belgian. Ayan guys. Maganda naman yung kanyang katawan. Ayan. Pero yung ulo niya lang talaga. Kasi the last time guys, hindi talaga namin sila nabantayan. Kaya ayan sinasabi ko always na monitor talaga guys. So ang nangyari is nakipagbunuan siya. Ayan. Meron siyang diferensya guys. Pati yung sa kanyang mata. So, siguro kakatayin na lang namin to. Kasi ayaw din namin ng mga ganitong manok, yung mga may diferensya guys. Kasi parang napafrustrate din kami habang tumatagal. Pero ayan, isi-share ko lang sa inyo na ayan, may tendency na mangyari yan sa inyo. So, dapat talaga monitor. Kasi ang nangyari nun guys, kumakain kami tapos hindi namin nabantayan. Kasi sarap na sarap kami sa pagkain namin. Kasi nga morning din yun, breakfast. So, ayan yung nangyari sa kanya guys. Medyo, hindi siya medyo, malala talaga guys. Ayan no. So, yan yung nangyari sa kanya. Pero maganda naman yung kanyang katawan.
Yung ulo niya lang talaga. Siguro dahil sa sipon din. So, parang nagkaganon. Kaya nagkaganyan siya. Balik tayo dun sa kanilang mga kapatid. Ito naman yung kanyang mga kapatid, guys. Ayun, mapapansin nyo. Okay naman sila, di ba? Ayun, magaganda nga yung mga katawan nila eh. Ayan. Si Cookies. So, maganda naman si Cookies. So, eto naman si Cream. Ayan yung itsura ni Cream, guys. So, yan yung kanilang mga itsura, guys, ng ating mga Belgian Shamo. Kikulihan ko naman sila para makita nyo yung kanilang mga timbang. So, ayan yung kanyang katawan, guys. Ayan yung kanyang katawan. Diba malaki din? Ayan, titingnan nyo yung lalaki or si Oreo. Napakatapang din. Titimbangin na muna natin, guys. Ngayon, guys, ipapakita ko na muna kung ano yung mga itsura nila bago tayo magtimbang sa kanila maya-maya. So, iisa-isahin natin yan. So, papakita ko sa inyo and then right after that is ititimbang natin para at least alam natin kung ano nga ba yung mga bago nilang timbang simula nung update tayo sa kanila or simula nung pinakilala namin sa inyo the last time. So, mga 2 months ago na tayo. So, guys, eto na yung stag na kapatid nung kaninang stag na medyo nagkaroon ng konting problema. Actually, hindi siya konti. Para sa akin, major kasi yun. Kasi nga, hindi ko alam kung mapapakinabangan pa ba. Pero yung isa niyang kapatid, eto guys, malaki to siya. Eto yung ipapakita ko sa inyo, disclaimer lang, is 5 months old na to sila. Para meron lang kayong background content. Ilang taon na ba or ilang months na tong manok na to. So, eto yung una ko ipapakita, guys. Ito yung stag na kasabong isa kong pinakita kanina. Eto na yung stag na yon. Eto guys, ayan. So, kanyan yung kanyang mukha. Ayan po. So, eto, ang pangalan nito is Oreo. So, Oreo guys, merong nagsuggest ng name na Oreo. So, ayan, Oreo po yung pinangalan namin sa kanya. Kasi nga, yung aming mga babae is Cookies and Cream po yung kanilang mga pangalan. Kanyang likod naman is ganito yung itsura guys. Ayan. So, kulay, pula, na itim. Usually, ganun naman yung kulay ata ng mga Shamo. Sa mga napapansin ko lang din. So, ayoko namang ilahat. Kasi alam ko meron namang iba't ibang kulay din. So, usually lang sa mga nakikita ko is ganito yung kulay. Yung kanyang legs area. Ganyan yung kanyang legs, guys. Ayan. So, ayan yung kanyang mukha. Ayan po. So, ayan naman yung kanyang paa. So, napakalaki na guys actually. Since the last time. Ayan guys, papakita ko sa inyo kung yung kanyang bagong kilo. Ayan po yung kilo ng ating stag guys. Nasa 2.7 kilos yung ating stag na Belgian Shamo guys. Ayan po. So ngayon naman guys, dako naman tayo doon sa ating dalawang pulet na Belgian Shamo. Ngayon naman, hawak ko naman yung isang pulet na Belgian natin, yung si Cookies, ang pinangalan namin sa kanya. Medyo makukulit sila guys kasi hindi sila masyadong nahahawakan. So sa susunod guys, dapat din nating tandaan na maganda rin yung hinihimas natin yung ating manok. Para at least kapag hinahawakan natin sila, hindi sila masyadong magalaw at saka yung mga balahibo nila is hindi maputol or kung ano man kapag hinahawakan natin sila. Eto. Ayan. Eto si Cookies guys kasi nga ayan nasabi ko. Ganyan yung kanyang kulay. May pagka-cookies or black and brown. So yun. So may pagka-kulay brown at saka at the same time may black. Ito yung kanyang pagmumukha guys. Ayan. So, ito yung babae na Belgian natin, guys. Malaki na rin yung pinagbago. Actually, etong kulay na to is halos magka-same sila ng kulay ni Nami. Kung matatandaan nyo, yung aming Japanese Shamo. So, eto naman, on the other hand, is isang Belgian Shamo. Pero magkasing kulay lang sila ni Nami. 5 months old po to, guys. So, hopefully, next month or the next couple of months is magamit na natin to sila. So, ngayon naman, guys, kiluhin natin para malaman na din natin kung ilang kilo na nga ba siya? Para meron tayong basihan sa kanilang kilo kung meron bang pagbabago. Yan naman yung timbang ng ating pulet guys. Ayan makikita nyo dyan. Nasa 1 and 600 grams guys. Malaki na rin si Cookies guys. Ayan. Ngayon naman guys, proceed tayo kay Cream para makita nyo rin yung kanyang pagmumukha after nung the last time na nag-update tayo sa kanya. Pakita ko naman sa inyo yung itsura ni Cream. Ito yung kanyang kulay. Ayan, maganda yung kulay kasi niya guys. Gusto namin yung mga ganitong kulay guys kasi malinis siya tingnan. Ayan po. Yung kanyang katawan naman is eto guys. Ayan yung kanyang mukha. Medyo hindi sila kasi sanay guys. Pasensya na. Yung kanyang pakpak guys. Ayan po yung kulay. So kiluhin ko siya guys para makita nyo yung kanyang timbang.
Yan naman po yung timbang ni Cream, guys. Ayan. So, yan si Cream. So, yung timbang ni Cream is nasa 1 and 3/4 kilos. Mas mabigat si Cream, guys, compare kay Cookies. Kasi nasa 1 and 3/4 kilos na po siya. Ayan po. So, mas mabigat lang siya konti. Yan yung ating Belgian Shamo, guys, na pullet. So, yan si Cream. Ayan, guys, nabalik ko na po sila sa kanilang limber kasi medyo maaligaga sila, guys. Ayan ang ating update sa ating mga Belgian, guys. So, sa susunod na yung ibang dyan. Yun na yung aming video for today. Hope you like our video, guys. And sana again, nag-enjoy kayo sa aming video. So, ngayon, guys, dako tayo sa ating mga shoutout yun. Yun yung partner ko, guys. Padaan-daan lang siya. Nga pala, guys, nakwenta ko na ba sa inyo na kaya po Inday Puy Puy yung aming vlog? It's because ako is Inday ako, guys. Actually, yung aking nickname. And then yung partner ko naman na nagpapakain ng mga manok is Puy Puy. So that's why Inday Puy Puy. So na-share ko lang. In case hindi nyo alam kasi nga mukhang hindi ko rin nasabi sa inyo. So ngayon, dako tayo sa ating shoutout for today's video. Pinapa-shoutout ni Richie Cabales, si Jingjing at saka si RC Shamo. And also daw si Sir James na owner ni Magnifico. Hi sir! Shoutout din to Sir John Morandante from Cabacan, to Sir Carlo Emia from Zamboanga del Sur, kay Sir Joros Catwiza, to Daphne Rivera from Midsayap, hi sa'yo. Shoutout din pala kay Sir Ronel Salazar from Sultan Kudarat. Pinapa-shoutout din ni Sir Robin Bantilan ang 3BZ basketball team. Shoutout din kay anak ng Teteng TV from Cebu. Shoutout din pala sa'yo Doms from Tacorong City. Dingdong Candaroma from Maguindanao. To Sir Marlon Miano from Bohol. To Realin Cercado, shoutout sa'yo. Shoutout din kay Sir Benedict Casino from CDO. Shoutout din sa'yo Sir John D.A. Sir Paul Andre Tamando from Nueva Ecija. Shoutout din sa'yo Sir Toto from Iloilo City. At pati rin sa'yo, Ma'am Edlin Carillo from Iloilo City. So, ayun guys. Thank you for watching. And anyway, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, isubscribe nyo na ang channel na to. And please do like our page also. So, yan, nandiyan yung page namin, guys. Yan ako always makukontak. Thank you for watching. As I keep on saying this, peace out everybody. Stay safe, stay home, and please do good. Bye, guys!